vending machine. Everything changes. Hi! So today is the first day of training here in Bangkok. So after namin mag-training ay nag-grocery kami dito sa Tops Supermarket. Hindi ko na vlog kanina yung self-checkout namin ito kasi doon ikaw mismo yung mag-i-scan ng code, ikaw yung kukuha ng plastic, so self-service yung grocery nila. So ito yung mga pinabili ko. Bumili ako ng mocha na cappuccino coffee. Try ko kung anong lasa ng coffee dito sa Bangkok. Meron ding Trio Gold. And also green tea na hindi ko alam basahin pero mukha siyang stick o. At tinry ko rin tong Thai na tamarind, dried seedless tamarind. So ito yung napamili kong sampalok dun sa katapat na office namin. At ito yung complimentary fruits. Pinalitan nila yung lansones na bulok na kasi. A few moments later. So ito yung room ko at try natin i-discover itong hotel. Meron silang automatic door. Ayun yung sensor niya. At ang daming salamin. Ayan, punta ako ng second floor. Nandun kasi yung mga pool amenities ko ano-ano pa. Ang ganda ng main entrance ng Anantara Hotel. So ngayon ay kasama ko si Patrick at i-discover namin yung streets dito sa labas ng hotel. Malapit lang pala dito yung Central World na mall, so lalakarin namin. Sabi sa Google, ito daw ang pinakamalaking mall sa Thailand at mas malaki pa daw ito sa SM Mall of Asia. So, tingnan natin yung loob kung totoo nga ba. Sobrang taas ng mall na ito. Meron yatang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 floors. Wow! So aakyatin namin yung pinakataas dun sa 7th floor. Ayan, so ngayon ay nasa Central World ako at ito yung kanilang movie. Social nila. Touch, select a movie and show time by touch the monitor. So yung movie nila is
Parang vending machine. Kaya pala 350. Parang dami ng IMAX. Saan? Oh, ayaw niya. Ano? Ano? Oo nga. Moments later. So ganito ang itsura ng Starbucks sa Thailand. Uy, ang sarap ng green tea. Uy, ang sarap ng ice cream. So merong grocery dito sa 7th floor. So tingnan namin kung meron kaming mabiling mga pasalubong items. Walang ito. 269. Ito, 129,000. Mas matamis yata yun. Mukhang masarap to, oh. Healthy pa. Organic almond milk. Tom yum soup. Sobrang laki naman ito. Hindi siya bago. Pwede pang nagalo. Thank you so much sa panonood sa aking mga vlogs. If you want to see more, just click the subscribe button and follow me on my social media accounts. Peace!